Alam mo ba na gamit lang ang GCash app mo, pwede ka na makapag-avail ng health insurance kung saan kapag nagkaroon ng critical illness katulad ng cancer, stroke, or na-ospital ka, pwedeng makakuha up to 1 million or higit pa gamit lang ang GCash app. Pag-usapan natin, by the way, kung first time mo sa channel natin gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Gamit lang ang cellphone mo at ang GCash app, pwedeng-pwede nang mag-avail ng insurance. Ang kagandahan niyan ay makikita mo na yung iba't ibang insurance na ina-offer nila at pwede kang mamili mula doon. Dito sa app, pumunta lang sa G-Insure at meron silang ina-offer na health insurance. Tap natin yan. Meron ditong 100-in-1 medical plan kung saan for as low as 100 pesos, pwede kang makakuha ng up to 500,000 coverage. Meron ding cash for medical cost. Halimbawa, kapag na-hospital ka, pwede kang magkaroon ng allowance per day. At yan ay provided ng Singlife. Bukod pa dyan, meron pang ina-offer dito. Cancer insurance, stroke insurance, heart attack, at marami pang iba. Iba-iba din ang provider katulad ng AXA, FWD, Singlife, Una Insular. At sa ngayon, ito yung nasa listahan. Pero by the time na pinapanood nyo to, possible nag-update na or baka nga nadagdagan pa. That's why mas maganda na i-explore nyo yung app niyo. So magpakita ako ng isang halimbawa. Katulad dito sa Singlife, ang mangyayari ay normally kapag mag-avail tayo ng insurance na katulad nito, may mga tanong na dapat nating sagutan. At ang maganda pa dyan, hindi mo na kailangan maghintay pa ng quotation. Halimbawa, pwede ka rin mag-inquire kasi sa mga financial advisor or health insurance provider. Pero dito, gamit lang ang phone mo, makakakuha ka na agad ng quotation right away. Ano yung quotation? Ito yung kung magkano ba yung pwede mong bayaran at ano yung magiging coverage. Tap ko tong Get My Code Now. Ito yung lumabas na resulta, pero pakita ko lang yung halimbawa ng mga tinatanong nila. Ito yung unang tanong, sino yung dapat i-cover? Pwedeng ikaw, o pwede mo rin dagdagan yung family member mo, halimbawa yung spouse or yung anak mo. Halimbawa, sinagot natin myself, and then kailangan mo lang i-provide dito yung height and weight mo. Tap ko lang yung next. At depende rin sa ina-avail ng insurance yung magiging tanong. For this case, nagkaroon na ba ng cancer, heart attack, or stroke? For 50 and above for immediate family member. Hindi dito kasama yung mga kamag-anak or pinsan ha. Immediate family member lang. And then next natin, how would you define your work and how do you usually travel going sa workplace? Ito yung mga pagpipilian. So depende sa case ninyo kung ano yung magiging sagot ninyo. Tap ko yung next. At mula dito, i-review lang natin lahat. Kapag okay na, tap natin yung Get My Code. Hintayin lang natin. Mga few seconds to 1 minute magiging available na agad yung quotation. Ito yung available, per month ang bayad. At depende rin sa package na gusto nyong i-avail and also sa budget nyo na rin kung ano ba yung gusto ninyo. Pwedeng bronze, pwedeng silver, pwedeng gold. Yung gold yung pinakamataas, 1.2 million yung coverage na kaya nilang ibigay. Pero naka-breakdown pa yan per hospital cash benefit, diagnosis benefit, and surgery benefit. Kung gusto nyong makita pa yung detailed breakdown each, pwede nyong i-check itong link. Ito yung halimbawa niyan. Close ko lang to. Kapag okay na sa inyo to, pwede kayo mag-proceed. Tap nyo lang yung continue with gold. Ito yung summary or yung parang overview na ina-avail yung insurance. Mag-scroll down lang. At makikita nyo rito yung terms and conditions, exclusion and limitations, and acknowledgement. Mas maganda na reviewin nyo to bago mag-proceed or i-tap itong confirm na button. Kapag nag-proceed na kayo, i-check nyo lang to, tap yung confirm at makakapag-avail na kayo ng insurance. I-check nyo rin yung magiging email ninyo or yung text sa inyo about sa updates ng nakuha ninyo or in-avail yung insurance gamit lang ang GCash app. At yun yung mga halimbawa ng mga insurance or health insurance na pwedeng i-avail dito sa GCash. Kung sakali naman na hindi pa kayo ready, especially for budget reason, pwede nyo i-review muna yung mga nasa listahan and see kung ito ba yung bagay sa need